Ang per kilo po dito ng mga hipon ay 420. 420 sa per kilo, 100 pesos po sa mga tumpukan. 50 pesos lang po yan sa mga tumpukan at meron din pong 100 pesos na mabibili at sulit na maiulam sa iyong mga pamilya. Magkano presyo ng sitaw mo ngayon? Sitaw, 30 lang, basta. 30 pesos po kada tali. Sigarilyas. 120, sigarilyas. 120 po sa per kilo ng sigarilyas, no? Maganda to sa ano? Gata, masarap yan. Oh, masarap. Nakatikim na ako kaya yan, sarap, grabe. Pati yung mga papaya gata, yung mga lutong sa Bicol. 3.40, ang ganda, oh. Talong lang matakas, basta. Mataas na naman ang talong. Ay, 100 ng kilo. Pwede na. Huwag nang tumaas ng pumana 150. Hindi kaya ng bulse. Pag 150. Medyo mabigat. Mabigat na masyado. Pag beta po natin dito ay 50 pesos na tumpukan. Napakarami na at makakasulit ka na sa iyong pang-ulam na maghapon. 50 pesos sa mga dilis. Ayan, oh. Mga murang mga latagan po dito, no? Mga chabeta, oh. Po, Nay, good morning po. Lagi daw siyang walang inaabot na ganitong klase ng tumpukan ng mga pusit, no? Ito daw po yung hinahanap niya na tumpukan na 100 pesos. So, yung ating binluan to, no? 160 na per kilo. Ito yung bubuli, 160. Bubuli. Tapos sa gisi, ito, binluan po yan. Yan po yung mga malalaking bisugo na inyong nakikita sa aking vlog, no? Sa gisi. Taas pa rin yung ano niya, no? Eh, magkano lang nung pipili tayo dito? Isa 120 lang kilo, 90. Ngayon, medyo mataas. Hindi panahon, no? Kaya medyo mataas pa yung presyo na mga sagisi. Eh, lapu-lapu magkano? Ngayon, 300 po per kilo ng lapu-lapu. Pwede malaman presyo? 200. 200. 200 po ang per kilo ng mga gulyasan. Pakol, 130. Ayun, papakol po natin dito ay 130 na per kilo. Bangus, 180. Yung bangus po, 180 po na per kilo. No? Mga bangus dagupan po na latag po nila. So marami nagtatanong sa ating mga kababayan, no? 120. Ayun, 120 na per kilo na mga tilapyang Batangas. So 240 po sa per kilo ng yellowfin tuna. 120 na kalahati. 240 na per kilo. Dalagang bukid na lapad, nagkano presyo? 250 ang per kilo. So yun po yung presyo ng dalagang bukid. Dito mura po yung ano, 3 piraso, 160, merong 130, 2 piraso, no? Nung mga nakalipas na araw na pumunta tayo dito, per piraso po yung bentahan ngayon. Meron na po kayong mabibili. Nasa halagang 160, 3 piraso na po na bangus dagupan. Okay na to? Okay na. Okay na to. Akala ko may kausap kayo nun eh, yung pala. Good morning everyone. At tayo ay nandito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at mag-update tayo dito po sa tumpukan. So dito ay nakikita nyo po yung mga latagan nila, ayan, no? So update natin yung mga presyuhan ng mga hipon, galunggong, tulingan. Alamin natin yung mga presyuhan, no? So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Ang per kilo po dito ng mga hipon ay 420. 420 sa per kilo, 100 pesos po sa mga tumpukan. Ito po yung mga 50 pesos na tumpukan, no? Yan po ay galunggong. Burot, no? 50 pesos lang po yan sa mga tumpukan at meron din pong 100 pesos na mabibili at sulit na maiulam sa iyong mga pamilya. Ito po yung tulingan, no? 200 pesos na kada per kilo. Bossing, shout out!
Ayos mo yung tarya. Ayan, yung mga presyohan, no? Yan po yung mga naglalatag dito ng burot galunggong sa halagang 100 pesos na tumpukan. Buko. Boss, pwede malaman kung magkano yung presyo ng buko mo? 40 lang po. 40 pesos isang piraso. Opo. Ayun, 40 pesos po yung isang piraso ng buko, no? Sa mga mahilig uminom ng mga sabaw na manamis-namis, ay dito po sa bayan ng Malabon Fish Market, may nagbebenta po dito ng buko sa halagang 40 pesos na isang piraso. Mga bas yan. Puro lang sa kanila yan eh. Alright, so update na tayo sa iba pang mga latag dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Tatawid tayo dito naman po sa mga bentahan ng gulay. Shoutout nga, tropa. Magkano pala itong ano mo, kamatis? Shout out! Ayun, shout out po ha. Sa mga silent viewers po natin na lagi po sumusubaybay kay Boss Lando Explorer, no? Shout out po sa inyong lahat. At mag-aalam-alam tayo ng mga presyo ng kanilang mga latag na gulay dito sa Malabon Fish Market. Ito po ay 20 pesos. 20 pesos sa mga sibuyas. Bawang po, 20 pesos. Magkano ngayon yung carrot mo? 80 pesos ang per kilo. So ito mga latag 10 pesos po yan, no? Sarap nyo mag-swimming, ha? Nainitan pa kayo, ha? Mas lalo sinagsama ka. Ang init-init, ayoko. Oy, birthday ng nanay namin ngayon. Happy birthday po. Shoutout sa taga Bulacan yan. Shout out po sa mga taga Bulacan, no? Sa mga kamag-anak niya po. Shout out. Good morning. Magkano presyo ng sitaw mo ngayon? Ikaw, 30 lang. Basta. 30 pesos po kada tali. Sigarilyas. 120, sigarilyas. 120 po sa per kilo ng sigarilyas, no? Maganda to sa ano? Bata. Sa, Gata, masarap yan. Oh, masarap. Nakatikim na ako kaya yan, sarap. Grabe. Pati yung mga papaya gata, yung mga lutong sa Bicol. Sarap. Grabe mga magluto mga... Sili, 10 piso lang. Yan, pang dynamite na yan, panlaban na sa mga... Pwede pang pulutan, oh. Uy, man, tatagi ang mamaya. Naku! Tatagay daw siya mamaya. So, salamat ha. Thank you, thank you. God bless sa inyo. Shoutout sa mga followers mo. Shout out, salamat ha. Thank you. Yan po yung mag-asawa dito na nagbebenta po ng mga gulay, no? At nakapagsilbi sa ating mga mamimili ng kanilang mga binibentang presyo ng mga gulay na murang-mura nyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out. Tumpukan po. 20 pesos na mga sayote. Bagsak presyo po, no? Shout out po, Nay. Good morning po. Happy birthday po. Ayun, happy birthday po. Ayun, happy birthday. Tapos ito po yung mga latag din po, no, ng mga gulay, no? Yan, 20 pesos po yung tumpok o nakabalot na mga kamatis. 1 kilo na yan na inyong mabibili. Alright, Nay, thank you po. Salamat po. Tapos, ito po yung mga latag din nila, no? Good morning. Morning, basta. Ito yung mga, ano, dami talaga nilang mga bentahan dito ng mga kamatis, no? Yan po, 20 pesos lang po. Ito, mais. Magkano ang presyo ng mais? Magkano? 3.40. Ang ganda, oh. Talong lang matakas, basta. Mataas na naman ang talong. Ay, 100 ng kilo. Pwede na. Huwag nang tumaas ng pumana 150. Hindi kaya ng bulse. Pag 150, Medyo mabigat. mabigat na masyado pag ganun. Pero talaga ang talong nawawala, no? Ganun-ganon yung presyo niya. Malikot. So, ito po yung mga 20 pesos na binibenta po nila, no? Yes. Eh, nabanos magkano kilo? 60 po.
60. Ayun, 60 pesos na per kilo ng mga gulay ng labanos. Ito rin po yung mga mais na puti. Ayan. Ang 20 mais. Wala na, kahapon. Boss, thank you. Salamat po. God bless. Boss, thank you. Good morning. So, ayan po yung mga pansaktuhan sa sahog na inyong mga mailuluto, no? Na mga sahog na gulay sa Malabon Fish Market. Alright, tawid tayo. At mag-update tayo ng mga panibagong latag dito, no? So, mga chabeta po natin dito ay 50 pesos na tumpukan. Napakarami na at makakasulit ka na sa iyong pang-ulam na maghapon. 50 pesos sa mga dilis, ayan, no? Mga murang mga latagan po dito, no? Mga chabeta, oh. Tapos yung mga presyohan ng mga bangus ay 130, 120, 100 pesos. Tapos yung mga tilapia rin po sa bandang dulo ay 100 pesos na tumpok. Napakarami na, no? Ito masarap to, pangat. Ito mga isdang chabeta. Yan po sa tawag sa probinsya, bilong-bilong. Bilong-bilong po ang tawag sa probinsya po niya. Yung mga isdang chabeta. 50 pesos lang ay sulit na at makapag-ulam na ang iyong pamilya. Dito naman po ang mga presyo ng mga tilapyang Batangas ay 120 na per kilo, 130 sa papakol. Tumpukan po ng mga bangus pandaing sa halagang 100 pesos. Ang tilapyang arroyo, 80 pesos na tumpok. So, yan po yung na-update natin dito sa Malabon, Tumpukan. Ano, mag-aartista na lang tayo? Ayaw mo talaga. Ako mag-aartista ako, bahala ka. So, yan po yung mga presyo, no? So, dito naman po, ang mga tumpukan ay 50 pesos. Ito po yung mga isdang tawilis. Tapos galunggong, 50 pesos din po na inyong mabibili. Good morning, good morning. So, marami tayong nakikita mga isdang galunggong, no? Galunggong burot. Napakasarap po talaga niya ipaksiw, yung ganyang klaseng isda, no? Burot galunggong. Ayan, no? Yung mga tawilis ay 50 pesos. Ayan. Tapos 50 pesos sa mga tumpukan ng galunggong burot. Ayan, 50 pesos. Napakarami na at makakapagpaksiw ka na, no? O kaya prito. Tapos tawilis, 50 pesos. Daing na mga bangus. Tapos yung mga tumpok, may 100 pesos, no? Na tumpukan ng burot galunggong. Ito, galunggong na, ano to, bilog na lalaki. Mga tumpukan po ng mga banak, 100 pesos. Ito po yung mga langaray. So, meron tayong nag-comment na viewers. Yung buwang-buwang, wala tuloy ngayon buwang-buwang. Shoutout po, Nay. Good morning po. Lagi daw siyang walang inaabot na ganitong klase ng tumpukan ng mga pusit, no? Ito daw po yung hinahanap niya na tumpukan na 100 pesos. Eh, ngayon nakakita na naman tayo ng mga tumpukan ni Nanay dito. 100 pesos na tumpok ng pusit. Magkano po yung langaray, Nay? 50
50 pesos lang po yung mga langaray. 350 po sa per kilo ng mga pusit. Tapos ito po yung mga 100 pesos, no, na tumpok. Yan po yung salmonete, tanigi, lapis, sapsap, nilachay. So yan po yung 50 pesos tumpukan at 100 pesos. So yun po yung mga latagan nila ng mga presyuhan sa bayan po ng Malabon Fish Market at mga tumpukan. Boss, morning. Boss, papakol. Masarap na inihaw. Magkano kilo ka? 140. So dito po yung presyo ng papakol mo. Papakol po, no? 140 na per kilo. So yung ating binluan to, no? 160 na per kilo. Ito yung bubuli, 160. Bubuli. Tapos sagisi, ito, binluan po yan. Yan po yung mga malalaking bisugo na inyong nakikita sa aking vlog, no? Sagisi. Ito, taas pa rin yung ano niya, no? Eh, magkano lang nung pipili tayo dito? Isa 120 lang kilo, 90. Ngayon, medyo mataas. Hindi panahon, no? Kaya medyo mataas pa yung presyo na mga sagisi. Eh, lapu-lapu magkano? Ngayon, 300 po per kilo ng lapu-lapu. Ito, dalagang bukid. 180 na per kilo, labayita. Ayun po yung mga presyo ng latag po dito ng isda, no? Na inyong mabibili. Ito po yung mga isdang bato. Boss, thank you, salamat. Good morning, Kuya Warren. Ayan, ito yung mga latag niya, ayan. Dagiti, dorado, binduan, salmon, bangus. Tumal. Ayan, mga ano ngayon. Ay, ito, sa baba, ganun din. Yan po mga papakol, no? Tilapyang Batangas, mga bangus at gulyasan. So dito lang tayo nakakita ng mga isdang gulyasan, no? Na may mga latag dito sa pag-akyat ng tulay ng bayan ng Malabon Fish Market. Te, pwede malaman presyo? 200. 200. 200 po ang per kilo ng mga gulyasan. Pakol, 130. Ayun, papakol po natin dito ay 130 na per kilo. Bangus, 180. Yung bangus po, 180 po na per kilo. No? Mga bangus dagupan po na latag po nila. So marami nagtatanong sa ating mga kababayan, no? 120. Ayun, 120 na per kilo na mga tilapyang Batangas. So dito po yan sa pag-akyat po ng tulay. At kung sa may police station, no? Baybayin nyo lang po ito at dito po makakabili po kayo ng mga latag ng isda sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat po, kuya. Thank you. Dito tayo sa kabilang side naman uli at mag-update pa tayo ng kanilang mga presyo, no? Dahil 50 pesos lang talagang makakasulit at makakapag-ulam ka na at makakapag-enjoy na ang iyong pamilya. Alright, so yan po yung mga 50 pesos na latag ng salmonete. Banak. Banak po ay 100 pesos, no? Na pamaksiw. Ayan po yung latag kabase. 50 pesos na tumpukan. Ayan. So sulit na inyong makibili. Sa halagang 50 pesos, 100 pesos, may pangulam ka na. Ayan. 50 pesos.
tunsoy, no? Tawilis. Sa tumpok po ng mga galunggong ay 80 pesos na kanilang ibinebenta. 240 po sa per kilo ng yellowfin tuna. Pre, shout out sa iyo. Good morning. Shout out. So yan po yung presyo ng yellowfin tuna, no? 240 na per kilo. So hindi tayo makabante dahil may mga sasakyan at makakasalubong natin, no? Pre, thank you, salamat. Dito tayo sa mga latagan naman po ng presyohan ng bisugo. Dito lagi may tintang bisugo, no, na inyong mabibili. Mga 120 na kalahati. 240 na per kilo. Dalagang bukid na lapad, nagkano presyo? 250 ang per kilo. So yun po yung presyo ng dalagang bukid. 130 sa bangus dagupan, 300 pesos sa mga bisugo, no? At meron din papakol, ayan. So yan po yung mga latag po dito ng mga isda. Boss, thank you, salamat. Yan po mga burot galunggong. Halo na po, no? Magkano ang tumpok? 50 pesos dito. Ayun, 100 pesos na tumpukan. Yun, no? Dito, mura po yung ano, 3 peraso. 160, merong 130, 2 peraso, no? Nung mga nakalipas na araw na pumunta tayo dito, per piraso po yung bentahan ngayon. Meron na po kayong mabibili. Nasa halagang 160. 3 piraso na po na bangus dagupan. Ate Pam, shout out. Shout out po. May alaga kang apo? May apo na. Sige Ate Pam, salamat. Pasok pa ako eh. Good morning po, Nanay Josie. At alamin natin yung mga nakabalot mong mga gulay. 20 lang yan, sayote. Sayote, 20 pesos. Ito po, Ano, 50 pesos. 50 pesos. Kalahating kilo na po ito. Sobra pa yun. Sobra pa sa kalahating kilo, no? Yan po yung mga nakabalot, naka-plastic sa mga nagtitipid na gusto makabili ng gulay, maisahog sa mga lutuing ulam. Dito po ay meron din po kayong mabibili, no? Na mga gulay na sulit at tipid ka pa. Dito po sa mga sili po. Oh, yun oh. 20 pesos dati. Magkano per kilo? Napakamahal. 50 pesos. Yun. 10 pesos kamati. 10 pesos sa kamatis. 10. Apo, 10. Tapos yung patatas, 20 pesos po. So yan po yung mga latag niya pong gulay dito sa ating Malabon Fish Market, no? Yan, 20 pesos. Himay na po yan. Na makita nyo at hindi nyo masasabi na may sira, no? Na yung mga karot, 20 pesos lang po yan na binebenta po. Ayan, yung mga 20 pesos. Ito po, Nanay Josie, magkano tong ganito? 20 lang yan. Oh, 20 pesos po yung talong, ha? 20 pesos lang po yan na inyong mabibili. Salamat po, thank you po. Okay na to? Okay na po. Okay na? Okay na po. Okay na to. Akala ko may kausap kayo nun eh, yung pala wala. Alam mo naman yung anak ko. Magkano po presyo? 120 po. 120. Dito po, 200. 200 po ang presyo ng bangus dagupan. So yung bumili po sa inyo, naalala nyo? Na hindi nagbayad? Mukhang ano. Ayun, no? okay na. Yung po ba yan? Interviewin ko. Alright, so dito po yung mga presyo, no, ng mga mangga po natin ay 40 pesos. 80 pesos po sa mga per kilo. Ang ating mga bentahan naman po dito ng seedless, no, na kiat-kiat.
100 pesos na per kilo. Ito naman po yung mga presyohan ng mga latag dito. No? Magkano po, bossing? Good morning. Good morning, bossing. Magkano lakatan mo at natundan? Tundan, 80 kilo. 80 ang kilo, tumas ng 10 pesos. Sa lakatan mo, 120. 120 po na per kilo sa malalaki po, no? Tapos ito po mga 100 pesos. Lemon tsaka apple, tama. 100 pesos yan. Lemon, 50. Ito, 50 pesos sa mga lemon. Yung apple po ay 100 pesos. Yung mani, magkano na? Nani, 50 kalahati. Ayun, 50 pesos po na kalahating kilo, no? Bossing, salamat ha. Shout out. Ayun, shout out po sa mga Sa mga FW na OFW natin na lagi pong sumusubaybay, no? ingat kayo dyan. Ayun, ingat po kayo sa inyong paghahanap buhay sa ibang bansa. Alright, so shout out sa ating mga kababayan po na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. Shout out po. At sa mga OFW po na naghahanap buhay po sa ibang bansa, shout out po. Lagi po tayo mag-iingat. At sa mga viewers po natin na lagi pong sumusubaybay, no? Shout out po sa inyong lahat. Ingat din po kayo. At ito pong muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.